guys and welcome to Kaji's channel. Sa video na to, pag-uusapan natin yung reasons kung bakit kapag gumagawa kayo ng bank reconciliation sa kahit anong accounting software, hindi mag-balance yung inyong accounting software bank balances dun sa bank statement na meron kayo. So kung interested ka sa topic na yon, please keep on watching until the end. Do not skip para wala kang mamiss na tips and tricks na i-share ko throughout the video. So without further ado, let's get started! Kung bago ka lang sa channel na to, I'm Kaji, virtual assistant, executive assistant, bookkeeper, accountant. So kahit anong work, pinapasok ko, basta't online, kasi online work is, say it with me, amazing! Sa channel na to, dinidiscuss natin more on online work, tips and tricks, and mga success stories. So kung interested ka sa mga topic na yon, please consider subscribing and don't forget to hit the notification bell para wala kang ma-miss na video na ina-upload ni Kaji every single week. Siguro naka-experience ka na kapag gumagawa ka ng bank reconciliation, hindi mo mabalance si bank statement at saka si bank balance mo sa accounting software mo. So, bakit nga ba kaya mahirap minsan gawin yung bank reconciliation? Ano yung mga possible error or mistake na nagagawa natin as a bookkeeper kaya hindi natin ito mabalance? Okay? So, ngayon, i-discuss natin yan. So, ngayon, pag-usapan muna natin, bakit kaya mahalagang gumawa ng bank reconciliation sa ating accounting software? Bakit natin kailangang i-compare yung bank balances sa bank statement or sa bank doon sa accounting software or doon sa record na meron tayo? Mahalagang gawin ang bank reconciliation kasi diyan natin malalaman kung lahat ba ng expenses ni client mo, lahat ba ng sales ng client mo na na-deposit ay recorded mo. So kung hindi nagbabalance yung ending balance ng bank mo, for sure, meron kang nagawang mali sa process mo, may na-duplicate ka, may na-omit kang record, o kaya naman nagkulang ka ng upload, okay? So, yun yung mga possible reason kung bakit hindi mo siya nababalance, okay? So, yun, mag-share ako ng screen sa inyo para ipakita ko sa inyo sa zero kung paano natin i-fix yung pang-reconciliation problem na nai-encounter natin as a bookkeeper. So, dito sa zero, makikita mo dito sa bank statement, minsan, merong duplicate transactions na pwedeng na-fetch ng bank or na-upload mo. Halimbawa, during the data entry, halimbawa, nung kino-convert mo yung PDF na bank statement to Excel or to CSV file, na doble mo ng entry or ng record yung isang bank transaction doon. So, isang reason yung kung bakit hindi mo siya mabalance-balance. So, ang gagawin mo syempre ay iisa-isahin mo yung mga transactions na yon. So, saan ka kaya nagkamali? Ano kayang transactions yung na-record mo? Anong day and anong month, okay? For example, itong pinapakita ko sa inyo, kung makikita nyo, parehas debit, parehas yung supplier or yung payee, and then parehas din yung amount, okay? I-assume natin na yung transaction na to ay posted same day. Let's say, July 19, 2022. So, iisipin mo na ay possible na doble ko yung record nito. Para ma-make sure mo na itong transaction na to ay hindi doble, ang gagawin mo, i-pull out mo si bank statement, check mo yung day na yon, July 19, and i-check mo kung meron talagang dalawang $12 doon na lumabas nung araw na yon. Kung nakita mo sa bank statement, isa lang, all you need to do is to delete this one. And then, click mo yan and then delete. Okay? Pag na-delete mo yan, mababago na yung ending balance mo. So, let's say, eto, i-delete ko. Tandaan nyo to, 8315 siya, which is this one. Pag dinilit ko, mababago yung balance niya. Naging 8327 na. Nadagdag siya kasi nga, nadoble yung record natin ng expense. Okay? Another example naman, bukod sa nadoble ka ng upload or ng record, there are cases na tama yung upload mo, walang doble, pero mali yung way ka mag-record. Kaji, paano yung sinasabi mong mali yung way kong mag-record? Okay?
Sa Reconcile tab ng Xero, meron tayo ditong iba't ibang way kung paano tayo magre-record ng transactions. Actually, meron akong first video kung paano tayo gumagawa ng bank reconciliation. Kung hindi mo pa napapanood ng video na yan, ito yung video na yon, and yung link ay nasa description. Make sure na panoorin mo muna yan para magkaroon ka ng idea kung paano tayo magre-record ng tama sa Xero, okay? So, meron tayong tinatawag na match, create, transfer, discuss, and find and match. Okay? For example, itong July 9 transaction na to, ni-record mo as create, madodoble yung record ng sales mo. Okay? So, let's say, itong July 12, Smart Agency, nakita mo wala siyang kamatch. So, ang gagawin mo, kung hindi ka maghahanap pa, mag-create ka. Okay? So, kapag create mo yan, mara-record yan ng kung saan mo siya ipapasok. Let's say, ilalagay natin Smart Agency at kung saan siyang account papasok. So, itong si Smart Agency, i-record mo siya sa advertising. Okay? For example, advertising siya. Kapag in-okay mo yan, magkakaroon ng advertising expense sa PL report mo. Okay? Since create mo siya at hindi ka naghanap ng kamatch niya, for sure, madodoble yung record mo. Bakit? Bakit mo nasabi, Kaji, na magdodoble? Kasi ang tamang pagre-record, bago ka mag-create sa Xero, make sure na wala siyang kamatch na transactions. Mapa-receive man yan or mapa-spend man yan. So, ang dapat mong gagawin, imbis na create, find and match muna. Okay? So, let's try to find yung Smart Agency na nirecord natin kanina sa PL report ng client mo. Okay? So, sa PL report, check natin yung advertising account. So, etong advertising na to, makikita mo, merong 6,466 na balance. And, ito yung transaction na nirecord natin na spend money. Ito yung transaction na yon noong July 12. Ano ko nalaman na ito yon? Kasi spend money siya. Sa Xero, kapag nakakita ka sa report mo na spend money, ibig sabihin, nan-code mo siya or nag-create ka. Hindi ka nag-find and match. Okay? Pero kapag payable invoice, ibig sabihin, merong bill, merong supporting document, meron kang bill na create, okay? So ngayon, pag pumunta tayo ngayon dito, sa dashboard ulit, and isearch natin yung Smart Agency. Makikita mo dito, ito yung na-record natin kanina. Pag ni-remove redo ko yan, at nag-update ako nito, mababago yung record ng advertising. And eto na lang siya. So ngayon, balik tayo dito sa Reconcile. Try natin maghanap ng kamatch. Okay? Find and match. Tapos search natin Smart. Makikita nyo, dalawang transactions yung available na unreconciled pa sa Xero. So kapag clinic natin yan, makikita mo na nagtali siya. Same amount noong nire-reconcile natin. Kapag in-okay natin to, mawawala na siya dyan. And kapag dito sa PL report natin, so baguhin natin yung date, okay? So, as of July 31, ang advertising fee ay 9657, which is correct. Okay? Kasi ito ay mga payable invoice. Kasi kung yung kanina, yung 4,500, ni-record pa ulit natin, madodoble tong amount na to kasi mali yung pagkaka-record natin. So, yun yung mahalaga. Before tayo mag-create or mag-manual entry, make sure na walang nag-i-exist na invoice na kabangganon. Make sure na walang bill na kabangganon. And halimbawa naman, merong mga transactions na parang 0.01 lang yung kulang. Okay lang yun. Pwede mo siyang i-record as minor adjustment and then later, kapag month end na, pwede mo na yung i-class through manual journal. Okay? So, ulitin ko yung mga possible reasons ha. So, number 1, meron kang na dobleng record. Number 2, mali yung way ng pagkaka-record mo. Imbis na mag-find and match ka, nag-create ka. And another reason ay baka naman talagang kulang yung iyong upload. So, make sure na i-double check mo lagi yung mga data na ine-enter mo. Make sure na walang doble. Make sure na wala ding kulang. Okay? Kaji, confident ako. Tama yung upload ko. Walang labis, walang kulang. Kaji, tama din naman yung process na ginawa ko. Find and match ako lagi. Pag wala sa find and match,
tsaka lang ako mag-create. So, tama yung ginagawa mo. Kaso, Kachi, hindi ko pa rin talaga siya mabalance eh. Ano pa kaya yung reason kung bakit hindi ko siya mabalance? So, ngayon guys, kapag pumunta kayo sa account transactions, dito natin makikita lahat ng transactions na unreconciled. Bakit may mga transaction na pumapasok dito sa bank na to na unreconciled pa? Nangyayari to kapag, halimbawa, meron kang existing invoice. Let's say, pumunta tayo sa sales invoice. Let's say, meron kang existing invoice na nasa awaiting payment. Okay? So, sa awaiting payment, lahat ng nandito, ibig sabihin, hindi pa bayad. Okay? Tapos, inopen mo tong isa, and sabi mo, ay, sabi ni client ko, bayad na daw to. Kaya naman, si client mo mismo yung nag-pay nito. Nag-pay ng invoice dito sa 0. Sabi ni client mo, okay, alam ko ito, bayad na to eh. Noong July 22 din. Ang ginawa niya, nilagay niya yung date dito, July 22, and then nilagay niya yung bank na sa tingin niya doon binayaran. So, pinili niya yung si bank and add payment. Tandaan nyo ha, 6181750. Pag pumunta tayo dito sa account transaction, makikita natin yan, which is eto siya. Dumagdag siya kasi minark as paid siya ni client mo or ikaw na bayad dito sa bank na to. Pero ang totoo, hindi siya nabayaran dito. So, ano gagawin mo kapag, Kaji, na-reconcile ko na lahat eh. Itong reconcile tab na to, clear na, malinis na, wala nang number of transactions. Ang problema ko na lang, itong account transaction. And nung chinek ko, wala talaga siyang kapartner dun sa bank na yun. Ano ang gagawin mo? Ang gagawin mo lang is to remove, redo yung payment na to. So, tandaan nyo, itong invoice number 25 natin, which is this one, makikita nyo, paid na siya. Amount due, 0. Kasi nga, paid na. Pero since mali naman yung bank account na ginamit ni client mo, ni-remove, redo mo siya, click yes. Pagdating mo dito sa bank, and ni-refresh mo to, babalik siya sa awaiting payment. May total amount due pa siya na 6,187. And then, kung makikita mo dito, malinis na yung status mo. Okay? Lahat yan reconciled na. Ulitin natin. Itong invoice na to, binayaran natin, July 22. Okay? Kita ko lang sa inyo kung paano siya gumagana. Tapos sa business bank account, and then add payment. Ngayon, kunwari, itong mga transaction na to, ay na-clear na natin. So, lagay lang natin. For example, not sure. So, for illustration purposes lang, i-record ko muna itong mga to, okay? So, itong account na ginamit ko ay mali, okay? So, okay. Ngayon, meron na lang 3. Okay. Record natin yan. Okay. So, ayan. Ganyan ginawa mo. Kinash code mo, na-reconcile mo lahat. Tapos, pagdating dito, may unreconcile ka na. 6,187. Pero, syempre, kapag reconcile na, dapat, sabi dito, great job, you reconcile all the transactions for this month. So, ina-assume mo na balance na. Bakit hindi ito mag-balance-balance na dalawa? Kasi nga, meron sa account transaction na unreconciled. So, bakit merong unreconciled? So, pwedeng binayaran mo siya sa wrong bank. Dapat hindi siya dito. I-remove, redo mo siya. Or, baka naman tama na para siya dito, pero mali yung pagkaka-reconcile mo during the reconciliation process. So, let's try to find itong 6,187.50. Search. 6,187.5. Search natin. Kung makikita mo, merong dalawa. Isang invoice 25 at saka isang invoice 29. And alam naman natin na yung pinaprocess natin ay invoice number 25. This one. Okay? So, since mali yung pagkaka-record mo, ganun din ang gagawin mo. Remove, redo. Click mo tong date, and then remove, redo. Ngayon, babalik siya dito sa reconcile. Okay? Tingnan nyo hindi to balance ngayon kasi meron pa akong unreconciled transactions.
Pero sa account transaction ko, meron pa rin akong isa. Kapag na-reconcile ko yan, ayan na. Yan na yung reconciled. So, ganun guys. Medyo magulo siya. Pero, kapag hindi talaga nagbabalance yung bank statement mo, at saka yung bank balances mo sa zero, meron kang nagawang mali sa process, may na-omit kang record, may na-double kang record, o kaya naman yung way talaga ng pagkaka-reconcile mo. Imbes na find and match or match, nag-create ka. Imbes na sa ibang bank mo dapat bayaran or i-match yung payment, sa bank na to mo siya na-record. So, mali na yun guys. So, make sure na kapag nagre-reconcile tayo, kahit matagal, kasi di ba pag nagre-reconcile tayo, madaming transactions. Kahit matagal, isa-isahin nyo lang guys. Make sure na ma-record nyo ng tama kasi kapag during the reconciliation na at doon ka palang maghahanap kung saan ka possible nagkamali, medyo masakit sa ulo. Lalo na kung ang hinahanap mong amount, let's say, $10 or medyo maliliit, medyo mahirap siyang hanapin during the bank reconciliation na. So, make sure na during the categorization process, ginagawa mo siya ng tama. Mag-create ka lang kapag kailangan, kapag walang supporting documents. Pero kapag meron, make sure na sumusunod ka sa tamang process. So, sana marami kayong natutunan sa video na to. And kung sumasakit na ang ulo mo sa bank reconciliation or isa ka sa mga nabiktima ng maling process mo, just let me know and I'd love to hear your story and kung paano mo siya nasolusyonan. And malay mo, yung iba may matutunan din sa'yo. And I see you on my next video. Bye!